Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Ilang negosyante sa Baguio City hindi kinatuwa ang kabi-kabilang trade fair. Pampublikong transportasyon susi sa mabigat na daloy ng trapiko sa Baguio City. Benepisyo at pag-aalaga ng mga bubuyog, alamin. At Baguio Filipino-Chinese Community naghatid ng tulong. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Hindi kinatuwa ng ilang negosyante ang kabi-kabilang mga trade fair sa Baguio City. Malaki raw kasi ang negatibong epekto nito sa kanilang mga negosyo. Narito ang balita. Siyempre, maano yung kami nagbabayad yung business permit. Ngayon pa lamang bumabawi ang pasalubong shop ni Peter sa Maharlika Building, Baguio City matapos ang halos 2 taong pandemya. Okay naman po. Simula nung nagbukas ang pandemic na okay na. Wala pa namang walang araw na matumal. Ang souvenir shop namang binabantayan ni Rhea at Rochelle, bagamat kumikita na, minsan na raw hindi nagiging sapat ang kita lalo na't nagrerenta sila ng pwesto. Hirap din kaming ng customer. Swertehan lang talaga. Oo. Kaya naman, hindi nila ikinatutuwa ang kabi-kabila ang mga trade fair sa Central Business District. Siyempre tayo dito may binabayaran, tapos sila... Wala. Parang cover na rin siya ng Ano ma? Parang cover na rin siya ng city. Kaya, siyempre nahihirapan din kami kumita. Yun. Nakapaloob sa Trade Fair Ordinance of 1994 ng Baguio City na hindi pinapayagan ang mga trade fairs sa mga parke at government-owned facilities dahil pinagkakaitan nito ng kita ang mga local enterprises. Pero ayon kay Councilor Popo Cosalan, may hawak ng Committee on Market, Trade and Commerce, hindi naman raw ito ipinagbabawal. We have the Trade Fair Ordinance, pero ang concept ng Trade Fair Ordinance actually pinapayagan because sabi niya doon, regulate. If you say you regulate, you're allowing, but you regulate. So when we regulate, these are subject to conditions and limitations. Lately, na nabigyan ng mga permits, this was given in consideration of the effects or the plight of our constituents. When we say good governance kasi, one area of good governance is that it should be inclusive. Wala sanang iwanan. Kung may isang sektor na humihingi at sabi nila naghihingalo na sila, kailangan nila ng tulong, then we need to consider that also. Provided that there are conditions. Gaya na lamang ng kasalukuyang trade fair sa Igorot Park na malaking tulong sa pagbangon ng mga kagaya ni Noel. Kahit paano nakakatulong naman kasi hindi na namin iisipin yung saan namin kukuhanin yung mga pang-upa, yung mga nakakadagdag na rin sa iuwi namin sa pamilya. Of course, should also be, if it is inclusive, if we should be inclusive, it should also be equitable. Kaya nga nagbabayad din sila ng mga special business permit fees. Yan. Business permits, fees, ganyan. And other fees that necessary. Important is these are regulated. And the City Council is given the power to decide on what conditions are given. Suportado naman daw ito ng lahat ng miyembro ng City Council. Ang problema, ang trade fair na ito nagsimula pa noong January 1 at magtatapos sa January 31. Nakasaad kasi sa Section 2 ng Trade Fair Ordinance na hindi dapat lalagpas sa 30 araw ang anumang trade fair. Iba-iba kasi yon. Baka naman na binilang nila yung whole duration, pero iba-ibang grupo yon. You can go and check with the SEPMO to know the dates or periods given to these specific groups and even the names of the groups.
Hindi po iisang grupo yon. Parang matagal kasi marami naman grupo naman magkasunod-sunod yan. Sinubukan naman ng news team na kunin ang pahayag ng City Environment and Parks Management Office pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga text at tawag. Hiling na lamang ng mga negosyante, sana raw ay ibang mga produkto naman na hindi makakakompetensya ng kanilang mga benta ang payagan lamang sa mga trade fair na ito. Titignan naman daw ng City Councilors ang muling pag-aaral at pag-aamyenda sa Trade Fair Ordinance para makasabay sa kasalukuyang pangangailangan ng mga residenteng nais ring kumita. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Palalakasin ng pamahalaang lungsod ang paggamit ng pampublikong transportasyon sa Baguio City. Isa raw itong susi sa pagresolba sa mabigat na daloy ng trapiko. Magbabalita Charles Limon. Gamit ang motorsiklo, lumuluwas mula La Trinidad papuntang Baguio kada araw si Gerald makapasok lang sa trabaho. Mabilis yung mobility unlike sa commute. Pwede naman kami mag-commute pero dahil sa traffic dito sa Baguio, kaya mas mabilis ang motor. Mas convenient siya at mas tipid pa. Bilang isang microfinancier, samot-saring lugar ang kanyang pinupuntahan. Kaya upang maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko sa lungsod, kailangan daw ay diskarte. Lang tandaan yung mga shortcuts dito sa Baguio, especially kapag may pupuntahan ka na location. So, kailangan mong plan ahead. Kasi marami ring ruta dito sa Baguio na pwede kang mag-shortcut. Kung gusto mo makarating ng maaga sa trabaho mo, agaan mo rin ang biyahe kasi pagtuntong ng 7, 8, gano'n, wala na, traffic na yan. Naiipit ka. Oo, maiipit ka na talaga kahit nakamotor ka, may possibility na pwede ka pa rin malate. So, Anya, sanay na daw siya sa ganitong sitwasyon. well, hindi na maiiwasan kasi congested na talaga dito sa Baguio. Ang vehicles natin compared to the road na ni-utilize natin. So, ang traffic natin dito will always be occurring every time that we have affairs, meron tayong panagbenga. Actually, wala pa tayong mga occasions nangyayari na yan. During weekends na lang. Sa tala ng Land Transportation Office Cordillera noong 2020, mayroong 58,600 na mga sasakyan ang nakarehistro sa Baguio City. Malaki raw ito kumpara sa maximum capacity ng mga daanan sa lungsod na naglalaro sa 10,000 hanggang 15,000 na sasakyan ayon sa Traffic Enforcement Unit ng BCPO noong 2019. Kaya ang pamahalang lungsod, inilalatag na ang mga planong makakatulong sa pagluluwag ng daloy ng trapiko. Isa sa mga tinitignan ay ang paglilimita ng mga pagpasok ng mga pribadong sasakyan sa Central Business District. If I am a tourist, hindi ka na allowed to go inside Baguio. Doon ka na pupunta sa parking. You can actually book your parking through your cell phones. Pagdating mo doon sa parking, let's say parking 2 ka malapit, yun ang binook mo, may slot ka na doon, then ipe-ferry ka naman ng ating local mobility transport system. Ano yung local mobility transport? Ano yung mga modernized jeeps natin? No? So gagawin natin cooperative system yan. And they will be, silang umiikot ngayon dito sa city natin. No? Yan ang mangyayari. So we will limit the private vehicles to come into the city. Pinag-aaralan pa ng lungsod ang pagpasa ng ordinansa para sa 50 pesos na congestion fee ng mga turistang papasok. Pero pinag-iisipan din itong ipataw sa mga residente. Residents, may guidelines tayo doon. No? Ang residents can come in the city pero may mga limit din. No? Let's say twice a week or thrice a week, yung mga ganyang bagay. So regarding the criteria, we're still developing it. Ang residents can go in, libre, but if you want to go in beyond yung libreng number of days na yan, you have to pay. So ang tawag natin dito, congestion fee. Posible raw itong pamalit sa number coding scheme na pinapairal. Upang maipatupad ito, mayroong mga toll booth na itatayo para sa collection ng congestion fee. Pero pag-uusapan pa ang mga panuntunan at opinyon ng publiko para rito. Layon ng mga planong ito na mapalakas ang paggamit ng pampublikong transportasyon. Encourage people to use the mass transport system. Or you can walk. Gusto mo, ano? So walkable naman ang Baguio. Pero siyempre, during the time na rainy season,
meron tayong mass transport. We will encourage Baguio to use the mass transport. Kaya tututukan daw nila ang implementasyon ng Local Public Transport Route Plan ng Baguio. Sa ngayon, mayroong 21 mga parking building ang itatayo sa iba't ibang parte ng lungsod. Tugon daw ito sa kakulangan ng parking spaces at makatulong sa pagluluwag ng trapiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Alamin naman natin ang mga benepisyo at ang tamang pag-aalaga ng mga bubuyog sa isang apiary sa Baguio City. May kwento si Jose Robert Inventor. Dito po nyo makikita kung paano namin, bago namin i-harvest yung isang frame ng honey. Taong 2016, nagpa siyang mag-aral ang magkaibigang Carla Jr. ng pagiging beekeeper. Nakita kasi ng magkaibigan ang pag-unlad sa buhay ng isa pa nilang kaibigan na nasa New Zealand na beekeeping ang trabaho. Sir, bali kaming mga beekeepers dito sa BHBAI. Bali ito na yung hobby namin, mag-alaga ng mga bees. Aside from graduating from 6 months training sa St. Louis University, saan namin i-continue yung learning namin as a beekeeper. Kaya meron itong association, tumutulong din sa amin. At least kahit papaano, yung learning namin continuous pa rin. 80 colonies ng Apis mellifera o European bees ang inaalagaan nila sa kanilang apiary sa Barangay Luwalhati, Baguio City. Madalas nga'y dinarayo pa ito ng mga turista. Kaya naman ginawa na din nilang negosyo ang pagbebenta ng honey. Pag bumili tayo ng colony is malinis. The same time pati yung mga equipment para pag nandyan na yung mga bees. Kasi itong mga bees natin hygienic din po mga to. So kailangan malinis. Tapos second, dapat may direct sunlight sila. Kasi minsan, kaya direct sunlight, kasi yun yung nagna-navigate kung saan yung mga food nila, kung saan sila mapupunta ng mga flowers, kung anong flowers ang pupuntahan nila. Tapos, yan, dapat may source sila ng tubig. Kasi, yan, kailangan din nila ng tubig. Yun lang, hindi pa rin daw maiwasan na kapitan ng kuto na kung tawagin ay varroa ang mga bubuyog. Nagdudulot kasi ang mga ito ng sakit na varrosis na nakakaapekto sa kalusugan ng mga bubuyog. Inuuna na namin yung parasite. So, gumagamit kami ng treatment. So, yung mga treatment namin nanggagaling din sa ibang bansa tulad sa New Zealand, Australia, China, mga malalakas na gamot. For example, Apibar, Apistan, Biberol, yun yung mga gamit namin treatment. Mahalaga rin daw ang tamang paraan ng paghugot ng mga frames sa colony. Una, considered namin na dapat fully sealed po siya. Fully sealed para makuha niya po yung maturity po ng honey bago namin siya ma-harvest. Iba't ibang klase ng honey ang kanilang alok sa apiary. Ito yung sample ng crystallized honey, pero yung pagka-crystallize niya is creamy. Hindi siya yung titigas na matigas talaga na honey. And then this one, ito yung calyandra. Kumbaga yung na-pollinate ng bees natin, isang forage lang, isang flower lang na klase. Ganito naman yung kulay. Pero ang tanong ng karamihan, paano nga ba malalaman kung tunay o peke ang pulot na ibinebenta sa merkado? Number 1, ang makakapagpatunay niyan is through lab test. Pero sa amin, as a beekeeper, bakit namin ibebentahan yung consumer namin ng fake honey? Yun ang question doon. And then, sa atin, sa honey, number 1 na i-consider rin nila yung price ng honey. Kung tugma ba siya doon sa presyo ng iba, and then ito yung karamihang tinatanong, bakit nagkikrystallize yung honey? Yan is natural phenomenon na nangyayari talaga sa honey. Kahit na anong mangyari, magkikrystallize siya pag bumagsak yung temperature po natin. Malaki rin daw ang benepisyo ng pulot sa balat at magandang alternatibo itong pampatamis sa mga mayroong mataas na blood sugar. Mayroon na silang apiary sa Sagada, Kabayan at Bugyas. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, Attorney Marie Rafael suportado ang naging desisyon ng NEA 10 araw matapos itong ipatupad. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Mataba, mabigat, pangpagana ng kain, malayo sa sakit, padami ng gatas ng baboy, baka at kambing, padami ng itlog ng manok, pato at bibe. Lahat ng ito hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement para sa inyong alagang hayop. Kompleto sa bitamina at minerales, amino acid, calcium, enzymes, D3, omega-3, probiotics at electrolytes. Sa isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement araw-araw, sigurado at garantisado ang inyong pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mataba, mabigat, gana ang kain, malayo sa mga sakit, makinis ang balat. Yan ang hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Sa isang kutsara araw-araw, garantisado ang iyong pag-asenso. Available sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Higit isang linggo matapos bawiin ng NEA ang appointment ni Attorney Ana Marie Rafael bilang General Manager ng Beneco, sinabi niyang suportado niya ang desisyon ng ahensya. Narito ang mga detalye. I think I'd say na I feel relieved somehow kasi mula po nung actually bago pa dumating appointment ko, yung endorsement ko pa lang marami nang nagrarally na nilid ng PhilReca, Black Friday protest and the like. So somehow this time somehow magaan ang loob ko na walang masyadong negativity, walang masyadong toxic kasi it's been almost 2 years. Ito ang pahayag ni Attorney Ana Marie Rafael 10 araw matapos bawiin ng National Electrification Administration ang kanyang appointment bilang General Manager ng Beneco noong January 10. Anya, nirerespeto niya ang pasyang ito ng ahensya. Let's respect it. Like I said, without prejudice of me going to the proper forum to question the same. But this time, I think we deserve peace of mind and quiet insofar as all the brouhaha in Beneco had been. Especially itong mga consumers natin na nag-aaway dahil lang sa amin in Jellicoe. I want to go beyond that. Let's go beyond that kasi agkakailyan tayo. Wala man siyang problema sa mga naging desisyon pati na rin sa mga bagong namamahala na tinaguriang Task Force Beneco. Nais niya raw ipaalam sa mga consumers ang tungkol sa power supply contract. Mula 2004 hanggang sa Marso ng 2024, ang coal-fed plant sa Suwal, Pangasinan ang nakakontratang mag-supply ng kuryente sa Baguio at Benguet. Pero tanong niya, bakit daw sa February 14 hanggang 17 na nakatakdang pumirma ang Beneco sa sinumang mapiling bidder na bagong magsusupply? Lingid po sa amin, nung March po,
ay nilabas yung publication ng bidding ng power supply ng Beneco. Namindwa nga nag-fail iti bidding last year, April and then October. So, iti January 6, ada ti letter of intent. Panangtod da iti letter of intent to sino iti kumpanya nga mangkayat nga supply iti power iti Beneco. Una, masyadong maaga. 2024 pa matatapos yung kontrata with power with Team Suwal. Pangalawa po, 2 years lang ay yung i-enter ng Beneco dun sa magiging kakontrata dun sa power supply. So baka mas mataas yung makukuha nating presyo ng ating kuryente kapag ganun po ang nangyari. Anya, ang mga ganitong desisyon daw ng Beneco ay dapat na ipapaalam sa mga consumers, lalo na at ang Beneco ay isang kooperatiba. Dagita ti masapol nga maamuan tayo, tapno maging vigilant tayo, no kitain tayo no mano DJ presyo, ngamin hantay nagrigat nga agriri tayon to intuno na nga to tibaybayadan tayon. Gayunpaman, hiling niya'y pagkakaisa ng lahat ng consumers para suportahan ang mga kasalukuyang namamahala. Sinusubukan pa ng news team na makuha ang pahayag ng Beneco na nasa supervisyon ngayon ni NEA Administrator Antonio Mariano C. Almeda, pero hindi pa siya sumasagot sa aming mga text at tawag. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Binigyan naman ng pagkilala ang mga barangay officials at workers sa unang distrito ng Pangasinan. Silipin yan sa kwento ni Jose Robert Inventor. Nakatanggap ng tulong pinansyal ang mga barangay official, SK chairpersons at mga civilian volunteer organizations ng unang distrito ng Pangasinan. Hatid ito ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Paraan daw ito upang mabigyan ng pagkilala ang serbisyo ng mga barangay workers. Dumalo rin sa pamamahagi ng tulong si Senador Alan Peter Cayetano. Ayon sa senador, mahalaga umano ang partnership ng nasyonal, lokal na pamahalaan at barangay sa paghatid ng serbisyo sa publiko. Nagpasalamat naman si Governor Ramon Gigo III sa senador sa inilaan nitong pondo para sa kalusugan at turismo ng probinsya. Sa Ilocos Norte, pinarangalan ang mga nanalo sa katatapos sa search for the most innovative business plan on agri-based emergency food reserves and food nutrition security. Ginanap ang kompetisyon noong 16 ng Disyembre noong nakaraang taon. Personal na iginawad ni Governor Matthew Marcos Manotoc ang incentive grant sa mga nanalo. Labis naman ang pasasalamat ng pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Norte sa suportang ibinigay ng NEDA Region 1. Ang mga incentives ay maaring gamitin ng mga nanalo bilang kapital sa pagtatayo ng negosyo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Meron tayong Republic Act 11648 at ito yung batas na providing for a stronger protection against rape and sexual exploitation and abuse. Amending actually yung old rape law ng 8353 or Republic Act 8353 which was passed around 1997. Ang ginawa ng bagong batas na ito, yung age of sexual consent has been raised from 12 to 16. And this is to further shield minors from rape and other acts of sexual abuse, regardless of whether the person consented. If she is 16 and below, then rape, which is non-bailable, can be charged against an accused. And he cannot make it as an excuse na sila ay mag-sweetheart, sila ay lovers, or nabayaran niya yung biktima at ito ay merong sexual contact with the accused. So, important lesson dito sa RA 11648 is that the age now is 16 and below.
previously from 12. Susunod, Baguio Filipino-Chinese Community naghatid ng tulong sa mga pamilyang nangangailangan. Ang kwento abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Naghatid naman ng munting regalo ang Filipino-Chinese community ng Baguio City sa higit 100 pamilyang may hirap sa lungsod. May kwento si Charles Limon. Isa si Annabel sa mga tumatayong tagapag-alaga sa tatay niya matapos itong atakihin sa puso noong 2021. Sa hirap ng buhay, pinagkakasya nila ng kanyang asawa ang kanilang kita, matustusan lang ang pangangailangan at pagpapagamot sa ama. Lalo't nakabukod sila ng pamangkin ko na kumbaga magkaiba kami ng bahay. So minsan hindi ko siya nadadalhan ng pagkain kasi akala ko may pagkain pa. Si Aling Blandina naman, paggawa ng bonnet at mga sombrero ang ikinabubuhay. Bagamat malakas ang bentahan, hindi pa rin daw ito sapat sa pagtaas ngayon ng mga bilihin. Kasi nag-ninit ako ng bonnet. Yan. Anong negosyo nyo naman, ma'am? Para Hindi, labor lang ako. Nagle-labor lang. Oo. Kaya kanina, ilan lamang sila sa mga nakatanggap ng kaunting tulong mula sa Baguio Filipino-Chinese Community. Ang pinili itong lugar is the Oswado Office. Silang pumipiling na which barangay ang may kailangan. So this is a cluster eh. Kaya lahat dito mga neighboring barangay, dito sila nagmi-meet. Yan ang ginagawa namin every year para makakashare kami ng konti sa mga friends natin ng mga taga-Baguio. So, yan malaking tulong na yan para sa father ko. Maraming salamat sa binigay nila. Ang naturang aktibidad ay parte lamang ng pagdiriwang ng Chinese Lunar New Year sa lungsod. We want to bring this Spring Festival, the Chinese Lunar New Year, closer to the Filipino brothers and sisters. Kaya ginagawa namin yun. Kasi yung iba, nagtataka sila, bakit may dalawang New Year? Kaya in-explain namin, yung isa is the Gregorian New Year and ito naman is a Chinese Lunar New Year. Ito naman hindi para sa mga Chinese. Ito is para sa atin lahat, mga Pilipino. Aabot sa 100 mga napiling indigent families mula sa Barangay Kias, Atok Trail, Apugan Luwakan at Purok Magsaysay Luwakan proper ang nahatiran ng gift pack. Hatid din ng aktibidad na ito ang pag-asa ng mas maunlad at mas magandang taon para sa lahat. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend!